Layo pa. Layo pa. Oh. Tapos unahan. Lagi yung motor. Ito kailangan ito eh. Wala na. Mana ta? Mana ta? So, pa sila dito sa boss. Nas, Roxanne? Hindi ka rin ba na di ANSAN ba? Gilis, kaning dayang dulhog, gikan diya ng padong saka, gani, kalatagan. Padong dulhog diya, basta na. Ano natagak? Diyan, nataga ka sa legit dyan. Anong gipato mo yung punas siguro? Tagak siya? Sakit yung akong lubot.
Asa pagkakaigan. Lupa. Girik sama. Asa ta ko? Dire na dire. Asa ba sila nananasan? Nato ba? Ako pa nag-drinks na eh. Tutulog na. Happy birthday to you. Kanta dong. Happy birthday to you. Kanta dong. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Rex. How old are you? Ginawa ka na to? Ginawa na mo eh. Ay, Mitch, lead the prayer daw, Mitch. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Nung kinuha ng Bless us, papa O mo Lord, yung kapatid mo, wala ba sinabi ang mama mo? Ha? Wala naman po. Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Ang Son, bihira. Ano bang klaseng ina talaga? Nasaldol pahat. Siya dapat pinag-ibig noon. Paano kung isipin niya mabuting bagay yun? Hindi po,